meron kasi mga drug personality na once alam na drug clear dito, lilipat sila doon. May makikita ang isang bahay na ito na sinasabing pugad na umano ng illegal na droga. Dito nagaganap ang bentahan at ginagawang possession ng suspect at ng kanyang mga suki. Kasi akala nila hindi natin sila masusundan. Tingnan mo, bundok pero nakuha natin, di ba? Ano sinabi nilang maaari na ngayon ako, si Nomer Corporal, at ito Dampan. Isang tahimik, payak, at malayo sa kasentruhan ng bayan ng Bakakay ang Barangay Basud, Sitio Labanon. Dito naninira ng isang pamilya na tanging pagtatanim at pag-alaga ng mga hayop ang ikinabubuhay. Kahit ganito ang kanilang estado, ay masaya silang namumuhay. Ang panahon. Kasing ganda mo. Totoo naman sabi ni Papa. Nako, mag-ama talaga kayo. Oh, totoo naman sinabi ng anak ko. Halika na nga kayo, halika na. Kumain Oh, na sige kayo. na. Sige na, nakahain na ako. Sige, sige. Ay, halika na anak. Oh, ma. Sarap ng ulam mo ah. Oh, eto na, nakahanda na. Ayos ah. Wow, may sili pa. Yan ang favorite ko. Alam ko naman, so kayo pa. Ay. O ikaw, anong ulam Oh, mo? sige na. Kayo na muna, mauna na muna kayong dalawa. Ito yung sausawa natin. Thank you very much. May sausawa na napakasarap. Ano ba? Alam mo naman na wala na tayong pera. Pambaon na lang to ng anak mo. Kukunin mo pa. So pinagtataguan mo na ako ngayon? Hanggang sa dumating ang hindi inaasang dagok sa kanilang buhay. Naging miserable ang 47 anyos na padre di pamilya na si alias June. Hindi niya tunay na pangalan. Araw-araw ay palagi na lang itong mainit na ulo hanggang sa nagawa nitong pagbuhatan ng kamay ang kanyang asawa at mga anak. Hanggang sa madiskubre ng kanyang asawa na si alias June ay nalulong na pala sa ipinagbabawal na gamot. Dumating na lang isang araw nang magising si alias June na iniwan na pala siya ng kanyang pamilya. Boss, meron ka ba dyan? Meron. Wala bang nakasunod sa'yo dyan? Wala. Dahil sa pangyayaring ito sa kanyang buhay, ay mas lumala pa lalo ang pagkalulong ni alias June sa illegal na droga. Hanggang sa pinasok na rin ng pagbebenta nito. Pati nga pre. Buo-buo yan. Ganda to. Oo nga, good items to eh. Ayan. Wala. Pabalik-balik ang kanyang mga parokyano sa kanyang bahay dahil maliban sa pagbebenta ay pinapagamit pa nito ang kanyang bahay bilang drug den o ginagamit nilang pwestuhan ng paggamit ng shabu. Bilisan mo lang. Naging lantaran na rin ang pagbebenta ni alias June na nagdudulot ng pagkabahala at pangamba sa mga residente sa lugar. 3,000 to? Oo. Wala nang bawa. Deadly, wala itong kasamang ibang tao kasi sabi nila iniwan ito ng kanyang pamilya kasi meron yung tendency ito na siguro pag gumagamit ng shabu ay nasasaktan niya yung kanyang may bahay and siguro pati yung anak kaya iniwanan siya ng kanyang pamilya. Hello? Dinudulog ko sana ako sa inyo. Isang residente na ang naglakas na ng loob na iparating na sa otoridad ang iligal na gawain ni alias June. Ang bintahan ng illegal na droga. Kaya agad na nagkasa ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay ng isang casing and surveillance laban sa suspect. Isang PDEA asset ang pinakawalan sa lugar hanggang sa positibong makatransaksyon ng PDEA ang suspect
at nakuhan pa ng cellphone video ang ginagawang paggamit nito ng droga, kadyaming ang kanyang mga suki. Dahil dito ay hindi na nag-aksaya pa ng oras ang PDEA, isang bypass operation ang itinasa. Samantala, alas 12 ng tanghali nang makatanggap ng paanyaya ang Lambat Team mula sa PDEA sa ikakasang operasyon. Agad namang kaming pumunta sa opisina ng PDEA sa Legazpi City. Dito ay isang briefing munang isinagawa na pinangunahan ni Agent Kent Villafuerte bilang team leader ng operasyon, kung saan masusing plinano ang mga hakbang upang tuluyan ng malambat ang target at drug maintainer na si alias June. Ipinakilala din sa amin ang magsisilbing pusher buyer at arresting agent ng PDEA. Ang napag-usapan, sakaling mapagbenta ng suspect ang aming pusher buyer, ay agad itong tatawag kay Agent Villafuerte. Upang maging matagumpay ang operasyon, ay nakipagsanib puwersa ng PDEA Catanduanes, Bakakay PNP, sa panguna ni Police Major Nino Akitan at ng Lambat Team. Matapos ang briefing, dito na kami tumulak papunta sa napag-usapang lugar at pumwesto malapit sa target site. Dito ay matyaga kaming naghintay sa mga susunod na kaganapan. At pagpatak nga ng alas 3 ng hapon, nakatanggap na kami ng tawag mula sa aming pusher buyer, isang udyat na positibong nagkabenta na ng droga. Dali-dali naman kaming pumunta sa target area kung saan nalambat na ng mga operatiba ang target na si alias June. Maliban sa kanya, nalambat din ang dalawang lalaking ito na naaktuhan pa na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Kinilala ang mga ito na si alias Jer at alias Anthony na pawang mga residente ng bayan. Mapapansin naman sa loob ng kwarto ang mga nagsikalat na droga at drug paraphernalias. Samantala, aminado naman si alias June at alias Jer na gumagamit sila ng droga, habang mariing itinatanggi pa rin ni alias Anthony na gumagamit siya nito. Nagagamit ka? Oo, nagamit ka din mo lang bibinda ng siya. Nagamit mo siya. Nagagamit. Isa naman. Hindi ka nagagamit. Mas kaya to. Sa tahimik na lugar na ito ng Barangay Basud, Bakakay, Albay, makikita ang isang bahay na ito na sinasabing ugad na umano ng iligal na droga, at ayon sa impormasyon, dito nagaganap ang bentahan at ginagawang possession ng suspect at ng kanyang mga suki. Sa paghalughog ng PDEA, isang karton ng sigarilyo na nakapatong sa drawer, kung saan ang laman pala nito ay ilang plastic sachet nang naglalaman ng hininalang shabu. Sa lumabas na imbentaryo, ang lahat ng nakuwang droga ay umabot sa 12 gramo o tinatayang nasa 68,000 pesos ang market value. Yung impact, lagi ko sinasabi, doon mismo sa community. Kasi kung ang nagrereklamo na mga concerned citizen doon mismo sa barangay, maaring malaki ang epekto nito sa kanila kung hindi natin ito na-dismantle. Kasi alam mo naman yung paggamit ng droga, kung titingnan natin sa data ng ating BGMP, almost 80 plus yata, baka mag 90% pa yata is related to drugs. So, alam mo kasi yung drugs, parang yan yung yan yung magda-drugs ka muna, sa resulta, iba't ibang krimina. Meron na diyang nakawan, meron na dyan siguro bastusan, or worse, meron diyang patayan, rape, etc. Kasi doon nag-uumpisa sa paggamit ng illegal na droga. Purman lang nasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang tatlong naaresto. Meron kasi mga drug personality na once alam na drug clear dito, lilipat sila doon. Kasi akala nila hindi natin sila masusundan. Tingnan mo, bundok pero nakuha natin, di ba? Tingnan mo, isolated yung area pero nakuha natin. So, huwag sila magkampante. Habang meron tayong mga kakampi sa society, especially mga concerned citizen, yung barangay, mahuhuli at mahuhuli natin itong mga ayaw magbagong buhay. Nagpapasalamat naman ang PDEA sa publiko sa patuloy na pakikiisa at pagbibigay sa kanila ng impormasyon patungkol sa nangyayaring illegal na gawain sa kanilang lugar.
Ang bawat impormasyon na kanilang ibinibigay ay maraming buhay ang maisasalba, lalong-lalo na mailayo sa iligal na gawain ng mga kabataan. Samantala, patuloy pa rin ang pagikayat ng mga otoridad sa mga taong hindi nakakawala sa iligal na droga na talikuran na ito dahil dalawa lang ang pwede nilang kakantungan. Posibleng sila ay makulong o di kaya naman maging dan ito sa kanilang kapahamakan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomar Corporal, at ito ang Lambat